Guys, welcome to my channel. Naay nagbangga rin guys akong sa guys. Motor. Arang ba na driver? Arang motor nasuksok sa ringban. Hello? Arang motor nasuksok sa ringban. Nagyari ang driver kay kadagan, naka-ulpot. Galing guys ya. Oh, grabe yun. Suksok yung motor. Traffic. Suksok. Grabe kayo. Traffic kasi na gano'n guys kay Nakuan. Boss, nakauna ka boss? Nakauna ka? Nagunong siya. Oo. Nagunong siya kay di siya kalusot so wala may kuanda rin ilahos to. Ikaw ni Pugos. Pinasapon ni kanya. Magani mo kawan pa? Naurot ko kaya boy mo nara. Nangyayarte. Yan yung ano gano'n? Ito ka muli? Ay, bubigyan ko. May gani mo. Wala na pang sakin taon ang tao ay. Salamat din na. Wala, amin ang ipalahos na manito. Oo, mabantay ko nito. Suksok niya. Iunon, mangunta. So, ang nagipaunan. Mani ang driver sa truck kanya siya. Mani ang driver sa truck. Kaya kita kaya ka nga traffic eh, dari. Maong iunong ka. Wala, enjoy, pop. Ayan, sabot sila sa ano. Wala ni mo nakita. Ani man, Ako ka bantay. Ako sir, di nyo. Basta masulod na kani sa tubangan, hindi nyo makita. Ano mo, na-servisan pa ako sa bigit ko yung nga maayo kay nga driver pero kung mo analyze yung traffic sir. Kung dili kay makalawas yung dating dari ba doon ng hindi lang na truck magara kay wala makalawas na to mo ipauna ulan to para makalawas mo na dito. Ina na yun. Iulong man yung kadara. Hindi ko sabi na doon nakita ni mga nakastak ang traffic. Pero naga ko sa wala kung ano ang pag-anticipate daw sa imo ang hunong na gid nakasala ya punto. Sabot na guys kay nakasalamat nga po ng driver sa motor. Nag-angkol man si sayang kuan nga sayop. So guys, bye.